Shoot, sumama yung shoes. Put up your shoes. Shoes. Hindi mo pa lang kami alis, ma. Oh, come. Mama. Oh, wait. Baka may bato.
Ay, sorry po. A few moments later. Kapakain ko si Nathan. Kaya na po, gutom na. Chicken. Chicken? Say hi to mommy. Hi, mommy. Sarap kasama si Nathan, mga kaya may naglalakad. Sarap to kasama ngayong batang to eh. Ano yun? Sa likod ko. Ayun o, sa likod ko. Say hi, Nathan. Say hi, mommy. Mommy. Yes. Nakaupo kami ngayon dito. Ayan. Ito sa likod namin yung St. Francis.